Today's video, alamin po natin ang luggage policy ng Philippine Airlines para sa mga international flight passenger. Pero bago po ang lahat, magpapakilala po muna ako. My name is Liz Kalim, isa pong travel agent ng Sanos Travel and Tour. Para sa mga naghahanap po ng murang flight ticket, i-message lang po kami sa aming Facebook page. Okay, so without further ado, let's start! Okay, so sa Philippine Airlines po ay may tatlong klaseng ticket kung saan meron po kayong free baggage allowance. Una, ang economy class, ang pinakamurang ticket. Second, ang premium economy class, medyo mas mahal sa economy class. And third ay ang business class, ang pinakamahal na ticket. Okay, so ang tanong, ilang kilo nga ba ang kailangan nating dalhin ng mga bagahe para makaiwas sa excess weight baggage? Remind ko lang po, kapag nag-exceed na sa mismong weight baggage allowance ang inyong mga bagahe, ay kailangan nyo pa pong magbayad dun mismo sa airport. At ang fee charge po ay depende kung saan kayo bansa na manggagaling. Okay, so ipapakita ko na lang po dito sa screen ang mga baggage allowance na kailangan nyong dalhin.
Reminder, para sa mga uuwi or papuntang Pilipinas, kailangan 3 days before ay nakapag-register na po kayo sa e-travel. At meron po akong ginawang video tutorial para dyan. Ilalagay ko na lang po ang link sa description box. And that's it for today guys. Sana po nakatulong itong video na to. At kung may question po kayo regarding on this topic, mag-comment lang po kayo sa comment section. And once again, this is Liz Kalim. Thank you for watching. God bless and see you on my next video. It's a rich thing.